Samantala mga idol, ito na yung pinag-uusapan natin kanina eh. Ikaw ba'y nagsuot ng puti o ng blue? Naku, ito po, Cloud Dancer at iba pang lucky color of the year ayon sa Funsoy. Alamin, para sa detalye, ikwento mo idol, Ruru Hugotero. Sa pagsisimula ng taong 2026, napili ang Cloud Dancer bilang Lucky Color of the Year na sumisimbolo ng kapayapaan, linaw ng isipan at panibagong pag-asa para sa bagong taon. Kasabay nito, dahil papasok ang 2026 sa Year of the Fire Horse, itinuturing ding maswerte ayon sa Feng Shui ang pula para sa tapang at tagumpay, berde para sa paglago at kasaganahan, at ginto bilang simbolo ng yaman at magandang kapalaran. Ayon sa mga eksperto, mainam umanong gamitin ang mga kulay na ito sa pananamit, tahanan at negosyo upang makahikayat ng positibong enerhiya ngayong taon. Gayunpaman, paalala pa rin na higit pa ang halaga ng sipag, tiyaga at mabuting hangarin sapagkat ang tunay na swerte ay nagsisimula pa rin sa sariling gawa. Yan ang ating good news. Ako si Idol Ruru Hugotero, Tatag IFM. IFM News. IFM News. IFM News.